Ang tatutan mo. Ang tatutan. Doon. Mangayok na. Babae! Itaas mo dong! Taas mo yung baro, dali, taas mo! Taas! Tawa! Ah, to! Isa pa! Isa pa! Isa pa! Ah. Palo, palo, malakas! Dali, malakas! Palo, malakas! Ah, wala na, wala na. Ah! Wala! Halika dito, dali! Kim! Halika dito! Ah, para yung... Para yung... Nanamay piring na naman. Wala mo laba taga. Lagi enjoy. Wala na. Ay, si Deborah na, Deborah. Si Kristen! May practice yan. Wala tan, wala tan ini. Naman eh. Wala taro. Lola. Dapat, inon niya muna ay. San? Ano naman eh? Ulo ng ba eh? Ay, Steven! Kami mo naman eh? Ashley! Ashley, malas ka dyan. Mangot ka. Dira ka na dyan na kay, dira ka. Kar. Sige ne! Dito! Dito!
naman yung kaya igayan na. Sabi niya. Alam mo, pinala to. Ako pagpapala. Ako pinala. Anong nangyawari? Asin